body is so tough. Tough. No pain. No ouch. No ouch. Yeah, it's soft on you. He asked me if I'm going to gym. No, I'm lifting boxes. She works hard. Ano? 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 Wala naman ako. Wala. Anak lang. Gusto sa imong kono. Di na ako makabot ang kono. Sa likod sa imong mga buko. Balik na niya. Wala man siya nadako. Ano na din siya? Anak lang. Huwag yung kagkaang ginawa. Okay na. Sakit. Kaya lang. Hilang ko niya. Tama naman. Ha? Ang horot na ng buwan na. Kaya na ito-gigabyte mo. Kamay ka naman ba? Kapitol. Tama. Dito? Limot ko kung... Dapat na kay. Buwan. Sa 100 naman. 100. 100 ang ta. Oo. Muna nga mag-video ko ito. 30 minutes lang. Yung plano na ito, tagtas yung takay siya. Minsan tag 1 hour. 1 hour ko rin pinakapo. Nabis kayo siya. Gusto nga ikong tagto niya. Kung yung magsunod dito ang customer, at ina ko kakuan. Kalimot mo gugo. Ang plano na ito, kung na ito, Facebook Live. Oo, paano ko Saan naman di ay ko YouTube. YouTube. Ang upan ng YouTube yan sa hilot eh. Para naman ko rin yan, tagtas kayo. Nasa lang mga 40, 50 minutes, 1 hour. Sabi kong kamera ba? Ano? Kuha. Dili, tinahanan mo.